Hi guys! So, for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-cash in from Gcash to Shopeepay. Ayan nga, login lang tayo and then click natin dito. And then, click lang natin dito sa may cash in. After that, ito na yung makikita natin. Kasi pwede tayo dito mag-link ng other mode of payment. Pwedeng credit card or bank account. But since Gcash tayo, click natin dito sa may payment center. And then, click na natin tong Gcash. Tapos, confirm. And dito sa part na to, pipili na tayo kung magkano yung i-cash in natin. Kung 300, 500, and so on. Sa baba guys, pwede natin ma-edit yung amount na gusto natin i-cash in. Type lang natin dito sa baba yung amount na gusto natin i-cash in. For example, here ay 60 pesos. Then, meron siyang admin fee na 1 peso. Press lang natin itong pay now. Lalabas tong email verification. Sa baba, click lang natin yung pay. Ayun, lalabas na yung ating Gcash number and then antayin na lang natin yung ating authentication code na isasend sa number natin. And then, type na natin yung ating code na sinend sa ating number. Then next, lagyan na natin ang ating PIN. Next lang natin. Yan, makikita na natin ang ating 61 pesos na itatransfer sa ating Shopeepay. Press lang natin yung pay sa baba. So, yun, payment successful. Press na natin yung okay. And then, makikita na natin dito yung ating cash in details. Then, pagkatapos nun, pwede na tayong bumalik sa ating homepage. Check na natin kung pumasok na yung ating kinash in na 61 pesos. So, yun nga guys, pumasok na ating kinash in from Gcash to Shopeepay. That's all for today's video. Maraming salamat sa panunood. Don't forget to like, subscribe, click notification bell para lagi kang updated sa aming mga susunod na video. Bye!